Doon kay Papa Suyo. Yeah, where are you? Ate Con, ayan o. Ate Con, ayan o. Zoom na zoom sa kanya. Masarap, masarap. Ito lang hinahanap ko. Anong hinahanap mo? Sabaw ng medyas yan. Asa yung sini? Ay, sini yan. Hindi red. Yung green, huwag yung green. Nalagay ko kasi na yun? Oo. Nalagay ko, abot ka. Abot ka. May isip ko rin ko. Wala na natin medyas. Tawag ka nga. Ilagay mo yung gulay. Dali. Asan yung taki Gulay. Ay! Dala na kamay na mo. Where is the gulay, kangkong, and haras? Sabihin toyo natin. Lalagay mo? Laging kapiling ang kasama. Dalawa yan. High blood naman yung mga nagluluto. Ay tunay na Nagsisigawan na. Sabaw ng medyas yan. Manok yung ano natin, hindi ba pa yan? Ilag kayo. na mababago ka pa. Ganyan pala yung uso pag nagluluto ka, sumisigaw. Pwede na magwawalay pa. Bakit ba ako ay iiyak? Sabaw yan. Ano ba ang pagkakamali? Sana ay sabihin sa akin na malaman ko ang sanhi. Masarap na yan. Hindi na yung coffee sa... I keep on loving you kung sabihan di ako ang sigaw at tinaw ng puso mo. Mabuti at